Friday. Sabi? Apo. Sinat po nila ako. Totoo. Apo. Friday daw. May bet sila. Pero, hindi naman nagtutupin. Yun yun eh. May sure sila. Nag-chat sa'yo. Jason sa atin. Oo, ang sabi niya. Nalaro kami shopping sa'yo na. Sir! Di ba kayo nakikita? Nasaan ka mo? Ito po. Ngayon. Hindi man po kasali. Ano, sorry? Sali ka eh, di ba? Kayo pinaghanda mo. Mag-guide po. Hi. Kami. Hi. Sino pa kasama niya? Sister Sarex, baka si Ma'am Baka ba lang sila?
every Wednesday na. Maglalaro ka ng musician. Huwag ka masabi na ha? Hindi po kayo nasa Secret. Boxing ka naman? Ha? Boxing ka naman? Nakaset na kayo? Sir Art, wala kami isa. Yes, ma'am.
Hanggang 7 pa to. Ay, Ngayon lang muna, pahinga muna ako. Mamaya na ako. bola. Bola. Ano yun, ma'am? Uy! Achila ka? Sabi niya, check natin last year, part na to. Hindi, kaya isa pa nga eh. Oo, isa. Ayun lang! Wala pa. Birthday kayo? Birthday kayo? Oo. Sister, lagi yung pagkati. Yes! Yun? Ayan, sorry, hindi ko na. Chris! Pupunta ka muna. Hindi ko na pupumpisa eh. Nakasok na lang. Napalo ka na? Ano ito? Iba po. Paano ka, Messi?
panoorin mamaya yung laban nyo.